Hello? Si Kapitan Reynaldo. Sino ho sila? Si Gloria to. Sandali lang ho. Sir, phone. Ba't dyan pa tumawag? Ba't hindi mo nalang patawagin dito? Sino ba yan? Si Mrs. niyo ho. Bakit tumatawag na naman yan? Baka gusto niya masaktan, ha? O, anong ginagawa mo dyan? Excuse me ho. Hi, sweetheart. Ipapaalala ko lang sa'yo yung pagsundo natin mamaya kay Chalusing sa pier. Paano ito? May pina-follow up akong kaso, eh. Paano naman si Chalusing? Alangang papanisin natin yung sa kahihintay doon. Aba, kabisado mo naman ang ugali nun. Sige ka, lagot ka. Ba't hindi mo nalang pagtaksihin yung tiyang mo? Aba, hindi. Kailangan dumating ka doon. Dahil kapag hindi ka dumating, aba, alam mo na kung anong aabutin mo. Sige na nga. Ano ka ba? Kulit-kulit mo! Kapag hindi ka tumigil, upakan na kita! Storbo!